Hello! Maayong odto kayong tanan. Good afternoon po. Yes, alas 12 na po. Katatapos ng magadan. Yes, andito na naman po kami sa aming opisina, kusina. Yes po. Hi sa lahat po ng mga sa mga lahat po ng mga OFW sa buong mundo. Hello po sa inyo lahat. Lalo po nagtatrabaho sa loob po ng bahay. Hello po. Kumusta po kayong lahat? I hope po okay lang po kayong lahat. Yes po, andito po kami sa aming kusina. Alam niyo naman, routine na namin to. At ito po yung lulutuin ko sa lalaki, sa mga driver. Kasi nga, ako yung nakatoka sa mga driver namin. Si Tia, siya yung nagluluto kasi wala na si Buntis dahil nga malapit na siya mga anak. So, andun siya sa kanyang brother-in-law, sa bahay ng brother-in-law niya. So, si Tia na ang kapalit. Kaya, syempre, sila naman mga dugay na kayo diri, mga bantikan na kayo sa kusina. Kaya, siya na yung tagaluto kinaamo. Ako, sa mga driver. Muna akong lutuon karon guys, barbecue. Actually, gikat na ako ni siya. Gikat na ako siya square. Yung, yung hita at saka, anong tawag mo saya? Hita at saka yung yung malaman. Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Yung breast. Yung breast. Sorry. Hita at saka breast yun po. Hinalo ko na. Tapos, minix ko na siya ng asin, bitchin, paminta, yung baharat ng mga Arabic spicy. Tapos, ngayon po, lalagyan ko siya ng yogurt. Actually, barbecue po to siya eh. Chicken masway. Kung tawag sa Arabic, chicken masway. So, lalagyan ko po siya ng yogurt. Ayan po. Lagyan ko na siya ng yogurt. Actually, isang kutsara lang. Ito po. Kasi nga, konti lang dapat ilagay. Tapos, i-mix mo na siya. Ito po. Kasi kita eh. Kasi masyadong mataas kasi. Pasensya na. Hindi, natutumba. Alam mo naman. Original yung natin. Kaya gano'n. So, minix ko na siya. Actually, niready ko na yung ito yung pantuhog niya. Tapos, naghiwa na rin ako ng kamatis, sibuyas, at saka bell pepper. Ito pang niya, design lang niya. Yun po. So, iyan na natin siya. Ibabad lang muna. Yan. Gagawin na siya kasi gagawin ko muna yung isa, yung bechamel. Yes, ito. Binabad ko muna. Ito muna ito para yung ng yogurt malasa. Tapos next na gagawin ko po ay ang bechamel. Actually, luto na itong yung gagawin kong bechamel eh. Itong pasta, yung sauce niya, actually sobra to kinaamo kahapon. Para maluto ko naman sa mga driver. Sayang. Ito yung sauce niya, yung white sauce niya. At saka ito yung red sauce na giniling, yung beef, ground beef. Yun. Gagawin ko na, i-ready ko na po siya. Hindi ko kasi siya yan dapat ay agay